Ayan. Hello, good afternoon. Hello, may mga nakabang ba dyan? Good afternoon po sa inyong lahat. Live po ulit tayo, maghuhulaan, magkukwentuhan. May mga pabati ba dyan? Mga pabati o kaya kung may gusto kayo promote na channel o kaya FB page po. Yan. Welcome, welcome. Welcome po lahat dito sa ating live stream. Yehey. Yan. Thursday akong, ayan, hello. Good afternoon sa first comer natin. Sino kaya yan? Ayan, dalawa na sila. Thank you, and welcome. Good afternoon. Welcome sa Mabilidad Vlogs. Hello. Maghuhulaan tayo ngayon. Diba? Kung napansin nyo, kung nakanood kayo kahapon, yan. Diba kahapon, meron lang tayong kwentuhan. Yung itanong kay Mabel na matabel. Tagal nilang magtanong, no? Pero bandang huli may mga nagtanong. Ayan. Pinusod ko lang yung buhok ko. Ayan. Halata naman. Wala pa akong ligo. May pa akong maliligo. Papakulo pa ang tubig. Ayan. Pinusod ko lang para may balang. Lagi na nakalugay. Dami ko kasi mga baby hair. Hindi po ako nagbangsa. Pero may mga mixi dyan. Kasi nga kung nakwento ko na sa inyo. Naglalagas sa buhok ko nga. Manipis na siya. Pero ngayon, ayan. May mga tumutubo. Ayan, hello, good afternoon. Welcome ulit, welcome sa ating Mabilidad Vlogs. Sa ating live LS ngayon. Ay, live na nga, LS pa. Live stream nga, yun. Ayan, sorry. Hello. Magpapahula pala ako ngayon at ang pahuhulaan ko, words naman, words. Word pala, word kasi isa lang. Siyempre, bawat pahula, isang word lang. Yes. Umpisa na ba natin? Maya-maya na, syempre. Ayan, Norin Arabelo. Good afternoon. Ayan, siya na naman yun. Good afternoon. Ayan, napaka-supportive niyan. Ano ba pwede ko ibalik sa'yo? Ano ba pwede ko isukli sa'yo, Ma'am Norin? Pansin ko kasi sila yung madalas una or laging nanonood sa ating live stream. Ayan. Kaya kayo, kung bago lang din kayo, ayan, kung meron mo nanonood ngayon, at may mga manonood pa, kalat nyo na itong video natin para madami din makanood. Ayan. I-share ko na ba? Share ba? Ikalat? Ano ba? Yehey! Magpapahula tayo mamaya. Siguro after 10 minutes. Wawala ba ako? Eh, gusto ko lang kasi share sa ating Yan. Ayan, hello. Welcome ulit. May mga bago ba dyan? Sino ba yung bago? Puro siya. Hello, Ma'am Norin. Ma'am Norin Harabelo. Good afternoon. Ayan. Magpapahula tayo ngayon. Mga 3 lang ulit. Gusto ko gawin routine yung every Thursday. Ayan. Kasi naumpisan ko na. Wednesday yung nakaraan pahula ko. Hindi. Pala yung live kong itanong kay Mabel na matabil pa. Tapos ngayon Thursday. Saka siguro ibang araw. Pero gusto ko to gawin 3 to 4 kasi ito yung medyo bakante nating oras. Ayan. Tapos siyempre, tapos na din ang online class ng mga bata. Saka tulog. Ay, gising na pala eh. Yan, may gising na. Ingay kasi ako. Okay lang. No problem. Ayan, good afternoon sa 3 viewers ko. 3 million. 3
3 million viewers ko. Nangarap. Ayan. Hello po sa inyong lahat. Comment naman. Nagsasalita ba yan? Pa-comment naman. Hello ka lang para makita ko yung ano nyo. Yung FB, ayun na ba? YouTube channel nyo. Yung account nyo. Ayan. After, mamaya pag nag 10 minutes na tayo, magpapahula na ako. 3 lang naman yun. Pero 3 to 4 tayo ngayon. Magchichikahan. Baka may mga gustong magpabate. Pabate, pa-shoutout. Yan. May mga gusto kayo ipabate. Shoutout. Sabi ko, kung cash na lang, kahit click na. Ayan. Ma-share ko lang kasi, kung napansin nyo, ang dami kong message, pare-parehas. Ayan. Na-share ko pala sa Facebook. Ayan. Na-post ko pala, ni-screenshot ko siya. Kasi, nagulat ako, bakit pa na ganyan? Free shopping, tapos for one or mga ganun. Alam ko, spam yata yung ganito eh. Parang nag-auto send ng mga message. Kaya kumbaga, siguro pag na-click nyo to, kaya ako ayoko din tong i-open. Kasi baka pag na-click ko to, mag-auto send siya. Scam. Scam nga daw. Ayan Panay pure gold. Di ba tayo, nainganyo tayo pagkasabi, free or kung may panalo. Yan, di ba? Ayan. Hello po, Gilbert Cortez. Ayan. Good afternoon at welcome ulit sa Mabilidad Vlogs. Ayan, na-share ko lang to, yung kung bakit kasi ang gulat ako sa pag-open ka ng cellphone ka kanina. Messenger ko, sabi ko, dami message, saan to? Tinignan ko, kahit yung mga hindi ko naman mga kabatian or hindi ko naman madalas na-account, yung mga friends ko lang. Kaya sa napansin nyo, meron akong 3,000 plus na friends sa FB. Pero totoo, hindi lahat yan kakilala ko. Yun ba, parang common friend lang. As nagulat ako, ang dami kong message. Sabi ko, ano kaya itong mga mini-message? Tingin ko ganyan, halos karamihan ganyan. Ayan. Dami kong ka-chat. Dami nag-message sa akin, puro ganyan. Ayan, na-share ko lang. Ano ba yung meron lang sa Pure Gold na yan? Scam daw yan. Scam sabi ng Ma'am Noreen. Ayan. Hello po, magpapahula po tayo ngayon. Hulaan live. Tapos, di ba, kung napansin niyo, nakaraan yung hula-hula natin, yung items na yan, nilalagay ko lang sa kung saan-saan. Yan dito, lalagay ko, tapos pahulaan ko kung anong laman. Yan, this time, para maiba lang, hello, ma'am, Gilbert. Hindi sa akin na madam, delete ko agad. Okay lang ako, di ko naman na-delete, ayan ko na sila. Pero hindi ko ina-open. Hindi ko na kiniklik yung link. Ayan. Pag nag 10 minutes, magpapahuli na tayo para excited na. Ayan. Meron akong hinanda dito mga pahuhulaan. Ayan. Pero wala na tong clue kasi mga basic ay mga ano lang, mga common words lang naman to. Common words. Yan. Hello, hello. Good afternoon ulit. Welcome dito sa ating Mabilidad Vlogs. Ayan. Tatlo na ulit sila. Ayan. Kung may mga gusto kayong pabati, hingay ko na. Pabati. Pa-shoutout. At kung may gusto kayong i-promote na YouTube channel, or ba yun? May mga FB page kayo. Ayan. Send nyo lang sa akin. I feel you admin, sabi ni Joyce Alcantara. Ayan. May dalawang nag-comment, si Joyce Alcantara at si Maria Cristina Malyari. Ayan. Mama ni ni Mars Aina. Yan. Sabi ko nga, kung cash na lang, kahit 50 lang kami, dami ng pera. Oo nga. Kung cash yan, ang dami na. Imagine mo kung lahat na magsasend sa'yo, kung natin 10 lang yun, di ba? Ang dami na. I feel you. Oo, siguro sila din. Scale lang. Share ko lang. Ayan. Dati na may sabi ng anak ko, scale. Ano scale? Scale. Wala, share ko lang pala yun. Hi! 9:27 na. So, pag 10 minutes, mag-start na tayo ng pahula. Ayan. Sakto lang yan. 4 na sila. Ayan. Paunahan na lang yan. Sino kaya unang makakahula? Gcash lang tayo, 50 pesos per panalo. Tatlong 50 lang. Mga pa-premium pang mahirap lang po. Ayan. Essential lang. Premium pang mahirap.
Mabilidad Vlogs. Ayan. Happy birthday pala kay Eman. Eman namin. Ayan, nabasa ko lang. Ayan. Share ko lang. Di ko sure kung apo to ni Tita Jennifer. Pero feeling ko si Eman. Sorry. Kita ko lang sa Facebook. Happy birthday daw. Saka, hindi. Kahapon pala yun, di ba? Ulitin ko na lang. Belated happy birthday sa tita ko, kay Mama Elsie, tsaka kay Mama Nelsie. Tsaka belated din sa pamangkin ko ng 12, si Joyce Casas. Ayan, from Malabon, si Mama Elsie. Tapos from Norzagaray, si Mama Nelsie. Silva. At congrats nga pala kay Ropo. Bagong panganak yung asawa niya. May bago silang baby. Nakita ko lang. Chinichismis ko ba? Sensya na. May ka-shoutout lang sa kanila. Ayan. Ay, lagpas na pala sa 10 minutes. Ayan, 11 minutes na tayo. Start na tayo. Hulaan. Sana madami. Okay lang yan. Maganda nga tayo lang. Okay. Hulaan time na. Ayan. Hulaan time na po. Start na tayo Ayan. Wala na tong clue kasi mga lang. Simple words lang. Simple word lang naman. Ayan. First word. Ay, kita ba? Baliktad ba na? Kita nyo? I mean, baliktad ba to pag pinanood? Silipin mo nga, nak. Sa ano na. Ayan. Hula na. Hula na. One word lang naman yan. 3 blanks. Babae. Pwede, pero hindi. Yes. Wala nang clue kasi madali lang siya hulaan. Baboy, babae, hindi. Yan. Basta wala nang clue. Tingnan nyo na lang. Kita ba? Napasilip nga kung hindi ba siya pabaliktad. Kasi diba, hindi ko sure kung pabaliktad siya pag tinignan sa screen niya. Pero nakahumula na sila. Siguro naman doon. Yan. Hula-hula na. B, blank, B, tapos dalawang blank. 1 blank per letter. Wait lang. Nakikita mo ba na? Hula-hula. Hindi, pagka tinignan ba dyan sa search mo nga sa YouTube na. Yan. Hula-hula na. Baboy daw, babae. Pwede, pero hindi. Awig nga, no? Si Buboy. Hindi po. Nora na Rabela Jabert kita. Sakto. Kala ko kasi baliktad. Kasi, baboy. Ang taba ko, baboy. Kitchen baboy. Hindi po siya baboy, hindi rin buboy, at lalong hindi siya babae. One word. English. Ay, clue na din pala yun. Sabi ko pala, walang clue. Walang clue! Walang clue. Hula na lang. Hula na. Ayan. Pero nung pinagsulatan ko, yun likod ko ng sticker. Cha-cha. Walang clue. Hula ka na lang. Bubot daw. 5 letters. Yay! Ayan na. Congratulations! Alam mo na, sino ka? Ma'am Noreen Arabelo ulit. Siya na naman. Bible. Hindi ko sinulat pero eto yun. Tama. Bible nga. Wait lang. Susulat ko. B-I. Pangit ko magsulat. Yan. Tapos, ayan. Yehey. Ayan. Yehey daw. Congratulations kay Ma'am Noreen. Ayan. Bible. Ang pangit na magsulat na. Sulat grade 1. Grade 1 lang. Ayan. Congratulations, Ma'am Noreen Arabelo. Si Lee and It's. Ayan.
Sabi mo pa kasi English. O, yun nga, no, dapat pala sabi ko walang clue, tapos nagsabi ako English. Napansin ko lang pala ng Tagalog na sagot mo. Ayan, meron na tayong first winner, si Ma'am Noreen Harabela. Congratulations! Yan, send ko na yung prize mo. Isa-isa lang tayo. Send mo sa akin yung number mo. Yun pa din naman yata. Yan pa rin ba? Silly. Advantage din yung pagiging present na sasali. Thank you, admin daw. You're welcome. Mabilidad na Noreen Harabelo. Ayan. May title ka na. Mabilidad. Maabilidad talaga yan. Mabilidad. Mabilidad na Noreen. Yun pa din. Ayan. Yun pa din. Lee in its ba yun? Not sure. Lee in Litz. Nabubulala ka sa. Ayan. Ayan, okay na. Yun pa rin daw. Ayan. Okay, sige. Gcash daw. 50. 50 lang. Tatlong 50 lang to. Wait lang. Ayan. Yan pa din daw. Ayan, congratulations. Hindi na kayo sa Gcash up. At atin nang isasend yung price niya. Pasali daw. Sali ka na. Anak ko nakikisali. Ayan. Sige, sali ka. Pero pag ikaw nanalo, walang premyo. Walang premyo. Wait lang. Send money. Ayan. Nare, Arabella. Ito na, sasend ka ng price mo. Okay, 50 pesos. Lito B. Lito nga pala, no? Lito B. Okay, screenshot ko na para mamaya meron akong sasend. Okay. Congratulations ulit, Ma'am Noreen. Pa-shoutout. Sino sa shoutout ko? Nak. Shoutout kay Maurice Morada. Nanonood siya. Shoutout kay Maurice. Ang panganay ko yan, si Maurice. Ayan. Ay, tama ba? Ay, tama. Kala ko ibang number na itong send mo. Parehas lang pala. Ayan, okay na. Thank you. Shoutout kay, hello kay, ba't iba na Lovis Vlog? Ayan. Si Ma'am Ivy Agoring. Pakidikitan niya si Ma'am Ivy. Ma'am Ivy, sali ka. Papalaro ako. Palaro ka din. Ayan, receive na niya daw yung prize. Ayan. Ayan, pinasa ko na din, oh. Ayan. Kung napansin niyo, ayan, nakaraan. May price din siya. Tikas 50. O, diba? Pang merienda din yun kahit paano. Ano tawag ito? Premium pang mahirap lang tayo. Ayan. Hello, Sisi daw. Sabi ni Lovis Vlog. May yan. Di ba, Ivy Agoring? Palaro ka na, sali ako. Yes, sige, sali ka. Welcome. Welcome, Ma'am Lovie. Pero siya si Ma'am Ivy. Mother siya ng classmate ng anak ko. Ayan. Diba? Meron din siya. Ang galing niyang kumanta. Di ba, Ma'am? Ayan. Next hula. Hulaan time na. Pangalawa na to, Wala man lang ka, Wala man lang ka, walang clue pero mamaya magdadaldal naman ako. Kaya tuloy nasabi ko English. Tapos sabi ko 5 letters. Second word na tayo. Charan! Second word, walang clue. Hula. Hula na. Blank, AB. Ayan. Hello, Philip TV. Good afternoon. Ayan. Salamat sa pagtambay. Pwede ka po sumali. Taran! Sabi ni. Walang ka-trill-trill, no? Sinali ko pa to, eh. Ayan.
Pero nauna ulit si Ma'am, Norin. Ayan, ikaw ulit panalo. Sige. No problem. Sasend ko na. Wala kasing ka-thrill-thrill to. Yan, o, diba? Lahat, ano eh. Kumbaga, pag tinignan mo yan, halata na agad. Ayan. Congratulations ulit, Suki. Suki, ayan. Ayan. Sinali ko lang talaga yan para at least yun yung mga first pahula ko. Pangalan talaga ng YouTube channel. Ayan. Another 50 pesos kay Ma'am Norin. Bala ka magdagdag ng isa. Kasi napanalunan niya pa dalawa. So, kung may chance din yung iba. Ayan. Pero dahil ikaw ang winner, ayan, ulitin ko. Wait lang. Same number. Sabay kami, aha. Love is vlog. Oo nga, sabay nga kayo, pero nauna lumabas yung ano, magkasunod kayo. Hello, host. Norin, di ba magkasunod, sayang. Segundo lang yung pagitan nyo eh. Di ba, may next pa. Gagawin kong dalawa pa. Di ba sabi ko dapat 3 lang. Yan, gagawin kong 4 yung pahula natin. Wala naman kasing ka-trail-trail yung second word. Yan, sinesend ko na po ulit yung price ni, ayan, Ma'am Nurin. Ma'am Nurin, ayan na. Same pa din, ayan. Second price mo na to, pangalawa. Oy, di ba? May 100 na siya. Pambiling ulam din, di ba? Di ba? Di na masama. Yan. Okay. Send ko na. Hello kay Porwakan. Wapo. Hi po. Hello, Porwakan. May papabati ka ba? Shout out. Papa-promote. Pinopromote ko yung YouTube channel ni Ma'am Lovis Vlog Ivy Aguring. Ayan. Mahilig kayo makikipagkantahan. Ayan. Nabuludan. Lovis Vlog. Ayan. Padikit, yes. Dikit-dikit na kayo dyan. Dikitan niya yan si Mama. Ano pala gamit mo? Palagay naman ng ano mo pala na tawag dito. Bahay daw yung tawag nila doon. Bahay. Palagay ng link ng YouTube channel. Tama ba? Sorry ha kasi may mga technicalities pala ngayon. Tapos may mga term na bawal pala. Yan, na bawal palang sabihin or bitasin pa. Live. Ewan ko, di ko din masyado alam pa eh. Sunod po ako magpa-games. Ayan, magpapagames. Sige, tatambay ako. Makikinood din ako sa'yo. Gawa na laptop mo, Ma'am Ivy. Sige. Ayan, receive niya na daw. Sabi ni Ma'am Noreen. Ayan. Next, laro na tayo. Ayan. Next. Charan. Ayan. Ito na po, next word. Hulaan time. Hulaan time na po. Ang third word natin. Third word. Blank, blank, OP, blank R, blank Y. Yes. Hula na. Hula na. Welcome po sa mga bagong, dating. Welcome sa Abilidad Vlogs. Sa mga gusto makipagdikit dyan. Palapag naman ang mga bahay nyo. Ha? Taran, tan, tan. Tadan, tan, tan. Akalain mo? Pacquiao. Napakagaling naman. Oh, tapos sumunod na naman si Mama Guring. Si Ma'am Lovis. Yun na. Nahulaan na. Ang galing-galing talaga. Talo mo pa si Madam Oring wala akong magagawa. Fair lang tayo dito. Kaya dahil nahulaan mo, wait. Yan, first. Cut.
diretso ka na. Property! Congratulate! Galing naman! Galing-galing naman yung mga, Lorin. 1 to 3 sa kanya. Kaya ako gustong gawin lang 4. Kasi para ma-price naman sa iba. Nagulat ako, siya pa din, wala akong magagawa. Ayan. Property talaga. Yun talaga yun. Ayan. Send ko na ba ulit? Send ko na ulit, syempre. Yes. Tapos meron pa isa. Grabe, napakyaw niya. Napakyaw niya yung price. Ayan. Kung napansin niyo, nakadalawang send na ako. Dahil siya pa rin ang nanalo sa pangatlo. Next agad. Next, wait lang na. Gagawin ko nga 4, pero hindi ka nakasali. Okay na yung 3. Bigay natin sa iba yung price. Okay na yung 3. Bigay natin sa iba yung price. Bawal na muna siya sumali. Next palaro naman. Next. Yan. Kasi kaya ko lang naman gagawin, di ba? Kaya ako sabi ko gagawin kong 4. Para sana yung dalawa sa iba din. Pero, di ba, wala akong magagawa. Siya wala nakahula. So, di ba? Mamaguring lagi kang pangalawang nakahula. Seconds lang yata pagitan nyo. Baka malakas lang internet niya, kaya ang bilis pumasok ng sagot niya. Yan. Nasend ko na po ulit, pangatlo na, ayan. Pangatlong prize niya na yan. Yes. Diba? Live naman tayo, kaya wala nang daya yung kahula natin. Tsaka yan. Siyempre, kung ano yung sinagot niya talaga. Tsaka yun din talaga, ayan. Yun din daw, Porwakan Gwapo. Hello po, Porwakan Gwapo. Paunahan lang kasi, pare-paras naman sila nakasagot. Nga lang, kahit sa mabilidad, lahat naman sila same ng sagot. Pero, syempre, doon tayo sa nauna. Ayan. Kung pangatlong, di ba? 3-time winner. Pass ka na muna. Ha? Bigyan natin chance yung iba. Ayan. Anong Hope Are? Ayun ba? Yung sa'yo? Sige. Sulat ko muna. Babalikan ka tayo mamaya. Hope Are. Hope Are or Hope Are? Search na. Yan. Congrats daw. Congrats! Receive na daw. Love you, Admin Nobel. Wow, naka 150 ka. Galing. Kalain mo. Nood na lang ako. Ayan. Okay lang, nood ka. Nood ka. Swerte mo Swerte mo. Lucky day mo talaga ngayon. May balik naman sa'yo ang pagiging supportive mo. Ayan, di ba? Mag-iisip pa tuloy ako ng pahula. Kasi 3 lang talaga yung prepare kong pahulaan. Pero dahil magdadagdag ako ng isa pa. Isip pa ako ng pahula. Laki ng papel ko nun. Likod ng speaker. Susulat ba ito? Ayan, nasusulat naman. Wait lang, isip lang ako ng pahuhulaan. Masyado naglo-loading utak ko. Ano kaya? Pwede. Siyempre, hindi nyo pa din kayo magsabi kasi alam nyo na agad. O, diba? Try ko towards, ano ba? Wait lang. Isip lang ako. Property, oo nga po ay. Pangalawa, oo nga. Sabi niya din. Pangalawa. Ayan, hello sa 6 viewer. Welcome po ulit sa Mabilidad Vlogs. Every Thursday, hulaan tayo live. 3 to 4. Yan, 3 to 4. Tapos, try ko din sa ibang oras, sa ibang araw naman. Pero basta every Thursday, kasi parang gagawin ko siyang routine. TTH. ITH pala. Every Thursday, hulaan. Ayan. 3 to 4. Tapos, Wednesday pala, parang kwentuhan lang. Itanong kay Mabel na matagal. Ayan. 3 to 4 din yun. Wednesday, Thursday. Tapos, gagawa din ako ng mga schedule sa ibang araw. Basta parang gusto ko to gawin routine
para medyo na organized din kahit pa paano. Kasi gusto ko din lagi akong updated sa pag-YouTube natin, di ba? Saka sa mga gusto makipag-dikit dyan, yan, lapagan nyo ako ng bahay nyo dyan. Wait lang. Nag-iisip ako ng pahuhulaan. Tan, tan, tan. Ano kaya pahuhulaan ko? Tan, tan, tan. Ayan. Wait lang. Hello, hello, hello. Basta disqualified ka muna ha. 3 winner ka, 3-time winner ka na ngayon. So, okay na yun. 150. Diba? Pwede naman pang hapunan. Pang ulam din yun. Pang merienda. Diba? Isip lang ang pahulaan. Ayan. Wala bang papa-shoutout yan? Or anong YouTube channel nyo? Meron ba? Yan. Basta si Ma'am Ivy Aguring, alam ko yun yung YouTube channel niya. Yung Lovis Vlog. Forwakan Guapo. Hello. Saan si Forwakan Guapo? Hope Ari. Yun ba yung YouTube mo? Teka lang, wala akong extra cellphone dito. Wait lang. Ayan. Need galingan, no? Tsaka yun nga, paunahan lang talaga. Diba? Yeah, sa Helping Hands, kung natatanda niya, papahula din ako nakaraan. Ano kaya? Nakamaisip. Wait lang, ayan. Ayan na, ito na mayroon na ako nakita. Ayan na, ito na mayroon na ako nakita. May nakita na ako. Ay, nagtanggal siya na. Ako sis. Sige. Yan. Ano yung nakabura? Wait lang. Ito na, next word natin. La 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 la. Nagsusulat. Ito, madali lang to para tapos na ito. Yan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 letter blank. Yan. Ito na po, next hulaan natin. Para sa ating pang-apat. Tama. Yes, pang-apat. Blank. O, blank. U. Parang malabo. Wait lang ha. Labo yata pentel-pen ko talaga. Ayan, basta ito na yun. Kita naman, di ba? Blank, O, blank, U, and blank, blank, E, blank. Bunot na lang daw siya. Bunot na lang kayo. Ay, bunot na lang ba ng ano? Ay, Ma'am Eloisa. Hello sa Jane Loray. Shout out na lang, madam. May audience ka from Kabarawan. Ay, nasa Kabarawan ka. Hello. Shout out. Kumusta sa mga kapatid ko dyan, tsaka sa mama ko. Ayan. Sa mga pamangkin ko, regards na lang sa kanila. Hindi ko alam kung nakakanood sila. Minsan lang sila kasi pumunta sa Adamos ba yun? Yung may pa-wifi doon? Shoutout kay na Ate Basyon dyan sa Kabarawan. Alam ko doon may pa-wifi. Mapunta pa sila doon para maki-wifi. Ayan. Di man napindot lang. Okay, no problem. Yay!
Ano ba yung napindot? Yes. Oh, alam niya na, talino. Alam niya. Oh, alam niya na, talino. Alam niya na. Oh, 'di ba? Siguro kung kasali siya, malamang sa kanya pa rin. Oh, 'di ba? Sabihin mo nga, message mo sa akin kung ano alam mo. Oh, 'di ba? Siguro kung kasali siya, malamang sa kanya pa rin. Oh, 'di ba? Sabihin mo nga, message mo sa akin kung ano alam mo. Message mo na lang sa akin, na lang sa akin yung sagot mo. Kasi syempre disqualified. Pag nilagay mo, hindi, magagayahin ka pa. Sabihin mo na, loka-loka, meron ba nagpahula na sinasabi yung sagot? Yan! Para manalo daw siya. Bawal man dayo, syempre. Fair lang tayo ngayon. Fair lang. Lagi tayo maging fair sa laban. Kahit mga ganyan, mga pa-konso-konso lang naman, or mga pa-thank you lang naman. Nagtanong pa kung English. No clue! Pag magsalita na naman ako, may clue. Wala na. Alam na. Yan. Message mo nga sa akin, Ma'am Lynn. Ma'am Norin. Kung ano yung sagot mo. Yehey! Ayan na. May nanalo na. Siya, yan. Oo, yan. Siya. Yung may E, may L, at may O, may I, may S. Yes, congrats! Bounce daw, yeah. Okay na, congratulations kay Ma'am Eloisa Jane Liray. Ayan, siya po yung winner natin ngayon sa volunteer. Tama ba? Basta, tama ba bigkas po yung bigkas? Volunteer. Bilis lang na. Wala na, okay na, wala na. Okay, ayan na po yung word. Tama ba? Yun din ba sagot mo, Ma'am Lynn It? Ma'am Nurin? Na-message ko na. Ay, check ko nga. Na-message niya na daw. Na-message niya na. Natatawa. Wait lang. Yung tawa lang nakita ko. Okay. Oh, wow. Oh, di ba? Oh, ayan, message niya. Oh, di ba kung kasali siya, di sana 4 na prize sa kanya. Congratulations. Ayan, haha. Thank you daw, te. Ano to? Load or Gcash or Paymaya? 50 lang, ano tawag dito? Ano ba sasabihin ko? Premium pang mahirap. Ayan. Isa pa. Isa pa umiyak. Wala na. Magkukwentuhan na lang tayo. Yan. Pa-send ng number. Tapos kung ano ba, kung load ba or kung may bibigyan kang load, kung price ba, ay kung Gcash ba or Paymaya. Yan. Pwede tayo mag-send sa Paymaya. Di ba? Ang galing. Volunteer. Galing, ayan lang. Volunteer para sa fourth word. Tapos, ito. Tama siya, kung pinahulaan ko nga, ayan. Wait lang. First word, Bible. Yan, kay Ma'am Nurin. Tapos, mabilidad. Ayan, saan napunta yun? Sino nagtanong ko na? Ay, di ko pala sinulat. Pero yun. Ito yung pinulaan ko. Di ko lang nasulat. Kasi obvious naman eh. Ayan, yun yung second word natin kay Ma'am Norin. Tapos, property, third word. Ay, saan napunta yun? Third word natin, property, kay Ma'am Norin pa rin. At kung kasali siya, malamang siya pa rin yung fourth winner. Akalain mo, Pacquiao. Pacquiao niya sana. Loudness, loudness? Mahina ba? Loudness daw. Ano yun, papahula ko or nangingayang ka? Joke lang, di ko alam eh.
Pasensya na. Ayan. Basta congratulations, Ma'am Eloisa. At syempre kay Ma'am Noreen. Ayan, dalawa lang sila. Diba? Kanina sabi ko tatatlohin ko lang. Pero dahil yung pangatlo natin, kay Ma'am Noreen pa rin napunta, ginawa natin 4 para may chance naman yung iba. At kay Ma'am Eloisa nga napunta. Siya yung nakahula sa, sa volunteer. Ayan. From Cabarawan. From Cabarawan, Bulan, Sorsogon. Ayan. Hello sa mga taga Helping Hands. Ayan. Kung napansin nyo yung Helping Hands team for Cabarawan, Bulan, Sorsogon. Kasi yun yung lugar namin. Oo, doon na kasi kami nakatira. Ay, ako pala nandito sa Manila. Pero yung pera, nangangalabot. Huwag ka na sumali. Tapos na. Mag-shoutout ka na lang. Last na daw. Wala na, okay na yun. Masabi. May pa naman, may ibang araw pa naman. Mag-iisip ako ng ibang pahuhulaan. Parang bala ko items naman. Para may iba. Nag-iisip pa ako ng ibang palaro. O kaya sa mga na lang, viewers na lang. Our next, wait lang, announce ko na pala para sure. Yung, teka lang. Di ba every Thursday? Sa Monday. Ay, hindi. Saturday. Try natin Saturday. Thursday ngayon. Bukas. Hindi, bukas naman, Friday. Ano tayo? Bukas, 3 to 4 na lang ulit para maintain yung oras natin. 3 to 4, roleta tayo. Try natin. Gusto nyo? Tawag dito? No. Mami, bawal pa iyak. Maririnig umiyak yung anak ko. Ayan, 3 to 4 bukas. Ayan, announce ko na para sure. Para at least meron din akong schedule na sinusundan. Friday, try natin yung tawag dito. Bunutan naman. Parang bala ko yung roleta. Sige, try natin yun. Yung roleta. Lahat ng mga mag-present. Oo, lahat ng viewer. Tawag ito. Ano bang magandang app doon? Parang bala ko kasi yung nakikita nilang umiikot. Diba? Kasi nakaraan na try ko na yung yung susulat ako ng mga pangalan, lalagay ko sa isang lalagyan, tapos alukay. Parang may thrill yung may nakikita silang umiikot. Tapos sinaabangan nila paglabas kung saan magtatapat. Okay ba yun? Suggest naman kayo kung anong magandang pahula. Or pa-price natin doon. Kasi basta lahat na magiging viewer bukas. 3 to 4 ulit. Try natin 3 to 4. Ayan, 43 minutes na. Send ko pala yung price ni Ma'am Eloisa. Naku, sarap pa iyak. No. Ma'am Eloisa, congrats. Ayan. Ayan mo. Mawi naman, maingay. Kaka-copyright tayo. Ayan. Share ko lang, isa siya sa nag-message sa akin. Pure Gold. Ano ba meron dyan sa Pure Gold? Ayokong buksan. Ayan, na-share ko na yan sa Facebook ko. Sa Mabel Capson, ganyan. Spin, yun nga, yun. Ganun nga po, spin. Anong app ba yun? Ano ba yun? Anong app nga ba yun? Tingnan mo. May bagong message na naman ako. Jen Rosabas. Yan. Pero, panay pure gold. Panay pure gold sila. Bala ko yun, spin. Spin, will spin ba? Basta yun na yun. Mag-spin tayo bukas. Ayan. Spin. Sabi ko, roleta. Talagay ako note sa profile. Ayan, ito lang. Friday, 3 to 4 ulit. Ayan. Nihintay ko yung number ni Ma'am Eloisa.
Nawala na yata. Baka nawala na ng signal. Ma'am Eloisa, nandiyan ka pa ba? Pasa mo na sa akin yung number mo. At kung saan ko isa-send. Kung Gcash ba, Paymaya, or Load. Ayan. Yun lang tatlong madali sa akin. Kasi sa Gcash, napansin nyo, di ba? Pwede naman tayo mag-load direct sa cellphone ng iba. Kung Gcash naman, direct sa Gcash account yun. Pwede din. At kung may Paymaya kayo, pwede din yun. Send ko muna yung price niya bago tayo magtapos. First time ko lang. First time niya lang daw nakahula sa akin. Salamat. Salamat, Ma'am Liza. At congrats, syempre. Sa'yo pala nakalaan yung pampasobra ko. Kasi di ba sabi ko nga, 3 lang. Kaso nga, napakyaw ni Ma'am Noreen yung price. Kaya sabi ko, isa pa. At sa kanya na. Yung anak kong humihirit, okay na yun. Bukas, abangan nyo na lang ulit ha. 3 to 4 ulit tayo. 3 to 4 at mag-roroleta tayo. Spin, ano ba yun? Da-download ko nga yung app na yun. Tan, tan, taran. Number mo, inintay ko, Ma'am Eloisa. Nandiyan ka ba? Load o Gcash? Or Paymaya? Or Paymaya? Ayan, hello ulit. Welcome. Meron pa ba niya titira dyan ng mga baguhan? Welcome sa Mabilidad Vlogs. Kung may gusto kayong pabati, or I promote YouTube channel nyo o kaya FB page. Yan. Sabihin nyo lang, sabihin nyo lang. Lapag nyo lang dyan, comment nyo. Tsaka ako din mismo. Hanapin ko yan mamaya. Yan. After ng live na to. La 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 la. Bounded. Ano yung bounded, Sir Forwakan Guwapo? Yun yun. Yun yung hula niya. Hula niya pala yun. Last na. Kasi na lang sis, hindi po ako nakakahula. Bukas, hindi. Spin lang tayo bukas. Mga 5-20 bukas 20-20 kasi, di ba, hula-hula lang naman yun. Talaga dito. At dahil spin-spin, so wala kayong ibang gagawin, kundi magko-comment lang kayo bukas. Lagay nyo lang present para masulat ko yung pangalan nyo. At malagay sa roleta. Try natin yun. Spin. Para maiba lang. Yun, ganun. Hinihintay ko pa yung message ni ng Eloisa from Cabarawan. Ayan, Gcash na lang pala. Okay, Gcash. Ayan, eto na. Sasend ko na po. Thank you. Sasend, kasi gusto ko din yung habang naka-live, saka ko sinesend yung price para at least nakikita nyo. Ayan. Ayan, is express send na po tayo. Express send. Number niya. Kala mo nag-tutorial ng paano. 50. Premyuhang pang mahirap. Eloisa, ayan. Kita niya pangalan niya. Eloisa Jane. You're right. FB friend ko din to, kaya lang. Ayan na, ma'am. Nasend ko na. Ayan, na-screenshot ko na. Sasend ko din sa kanya. Ayan. Ayan. Ayan, kung napansin nyo, may 4 na akong screenshot yan. Yan yung 4 na price. Yung 3 dyan, napunta kay Ma'am Noreen. Congratulations ulit kay Ma'am Noreen Narabelo. At yan, yung 50 last price. Kay Ma'am Eliza Jane Leray. Nasa Cabarawan siya. Cabarawan ka ba ngayon? Congrats! Bukas pwede ka mag-imbita ng mga may message nga din sila, Sanchay. Hello kay Sanchay? Kay Dagul. Dagul kasi pinalayaw doon.
yung pamangkin ko. Si Mark Angel at si, si Ching Ching. Kay Ching, siyempre sa kapatid ko, tsaka kay Richard. Siyempre sa mama ko din. Lalo na. Miss na miss ko na kayo dyan sa Kabarawan. Yan. Sa mga taga-Masbate din. Kumusta? Baka may mga nanonood. Or baka mapanood lang din. Ayan. Shoutout na lang. Tsaka binabati ko ulit tita ko, Mama Elsie, Mama Elsie, belated happy birthday. Kahapon po yun. Kay Joyce ng isang araw. At ngayon si Kaji. Kaji Domingo nga pala, birthday niya ngayon. Ay, alam ko 13 din yata. Baka kahapon yun. Kanina ko lang kasi nakita yung post ni Ate Caro. Ano ba? Sino ba yun? Kapatid niya? Karel ba? Karel yata. Basta yun. Pinsan niya ng asawa. Basta yun. Pinsan niya ng asawa ko. Si Kaji. Si Kaji Domingo. Happy birthday. Pagkaalam ko kahapon. Ayan. Receive niya daw. Thank you. Ayan. You're welcome. Salamat sa pagsali. At bukas ulit. Ayan. Pwede po ulit kayo tumambay bukas. Mag-roleta lang tayo. Tapos, roleta by spin. Basta yun na yun. Tsaka, 5 winners yun. Kasi, ano yung US. 5, pero, tigbe-20 lang, ha? Kasi wala naman din ka-effort yun. Mag-present lang kayo. Ayan. Tapos, basta yun, para, di ba ngayon, 4 lang yung winner, pero 3. Bali, 2 lang winner natin. So, basta bukas, di ba ngayon, 4 lang yung winner, pero 3. Bali, 2 lang winner natin. So, basta bukas, 3 to 4 ulit. Abangan nyo, ha? Magkita-kita ulit tayo bukas. Ayan, 51 pa lang pala. Maya-maya pa, wait lang. Ayan, pero nasend ko na yung price ni 3 to 4 ulit. Abangan nyo, ha? Magkita-kita ulit tayo bukas. Ayan, 51 pa lang pala. Maya-maya pa, wait lang. Ayan, pero nasend ko na yung price ni Ma'am Norin. Yung 3. Tapos kay Ma'am Eloisa. Ayan, nasend ko na. Check ko lang kung may mga nag-comment dun sa pinost ko. Sa FB. Ayan. Receive niya na daw. Sabi ko congrats. Okay. Wala bang magpapabati dyan? Hawi, may pabati ka? Ako na lang babati. Sa Micro Squad, kung may makakanood man. MS. Micro Squad. Grupo yun ng anak ko. Sila. Micro Squad. Tsaka sa mga classmates ng anak ko, sa mga 2 lang naman kasi estudyante ko, si Maui tsaka si Mason. Mga classmate, baka may classmate si Mar Edster na nanonood. Saka kung may classmate din si Maurice na nanonood. Hello po sa inyong lahat. Sasaktuin ko lang 59 minutes. Or 60, 1 hour pala. Si Miles Ontalan. Si Miles scam pala, na biktima din ako. Nag-comment si Miles. Ayan. Yung about sa Pure Gold nga, bakit ba mayroon scam pala yan? Nabiktima din siya. Siguro nag-open din siya, tapos nagsusend din siya ng mga message sa mga ko ba, paano scam pala siya. Ayan. Hello kay Ma'am Riza. Wala siya ngayon, pero okay lang. Ayan. Si Buntis. Ma'am Riza. Siguro tulog to. Wala siya ngayon. Ha? Sino? Si? Ay, ang dami na pala. Sorry. Galing Noren. Ikaw po yata. Opo, bukas. Tama. Bukas ako. Sa attendance. Alam nila attendance. Attendance bukas. Alis pa na yung mga taga-helping hands din ngayon. Oo. Bukas. Ako yun. Abangan nyo. Sa members ako bukas. Gia Bird. Hello po. Sige po, admin. Ayan. Spin na lang po, admin. Spin. And win. Ano ba yun? And win.
Pasali po. Ay, tapos na. Bukas na lang. Nood ka, tapos magpa-present ka lang, tapos susulat ko pangalan niyo. Roleta tayo. Ay, ano ba yun? Basta spin. 20-20 lang bukas, ha? 5-20 lang. Malaki na po yan, admin. Ayan, salamat. Thank you, receive na. Nahanap ko, ano ba yung sabi mo na? Si Lori Susay. Ayan, ito lagi rin to na ano, nakatambay. Na-late ka. Hindi ka, ay, ito, madami pa palang message. Ay, ano, comment. Sorry. Gia Bert. Hindi ko kasi na-score pababa. Nakatambay lang ako doon. Ayan, Eloisa, thank you. Na-receive ko na. Sakdal, sabi ni Ma'am Lori Susay. At pabati po sa akin at sa jowa ko, 7 years na kami. Ba't naglulukuhan, Char? Ma'am Loris! Ay, Loris talay. Hello kay Ma'am Loris, salamat sa patamsak. Tapos kay Ma'am Loris Harabelo. Ayan, happy 7 years. 7th anniversary, no? 7th anniversary na nila. 7, natatawa ako. 7 years na silang naglulukuhan. Char lang. Natawa pala ako. Happy 7th anniversary sa inyo ng jowa mo, Ma'am Norina Rabelo. Si Lee in Leeds. Ayun pala, Lee and Leeds. Kaya pala, Lito kasi yung nasa ano niya. Tama ba ako? Kaya pala, Lito yung pangalan ng ano niya. Sila palang dalawa yun. Si Lee and Leeds. Wait lang. Rosaan Alves, hello po pasali. Ay, tapos na. Sorry. Bukas na lang. Sali ka. 3 to 4 ulit bukas. No, agahan nyo para masama ko pangalan nyo, ha? Yan. Yung sa jowa ko din. Wow! Sino ba? Sino jowa mo? Drop the name. Drop the name. Nanonood ba yun? Shoutout kay Karil Pagad sa KP Tower. KP Tower, hello kay Karil Pagad. Best friend ng anak ko yun. Best friend mo ba, nak? Or jowa mo? Joke lang. Joke lang, ha? Awit? Ano yung awit? Lupang hinirang? Loko lang kasi. Hello kay, ano to? Nelgin Vlog, Idol Mars. Sino to? Sino si Idol Mars? Hindi ko mawalaan. Sino kaya to? Nelgin. Alam ko na. Nilo and Gina. Yes. Nelgin, tama. Ayan. Hello kay Kumare ko. Ayan, nagtitinda yan dyan, sa tabi ng bahay namin. Ayan. Di ba? Alam ko na. Napaisip mo na ako, Nelvin. Pinagsama pala nila pangalan si Kuya Nilo. Paring Nilo pala. Hindi ako sanay. Nahiya ako pag matanda sa akin. Tapos parang pare. Ayan. Nelgin Vlog. Yan. Dikita natin yan si Nelgin Vlog. YouTuber din yan. Ayan. Hello sa'yo. Hello sa pagtitinda mo dyan. Huwag ka na magpautang, para hindi na magsara yung tindahan mo. Sabi niya kasi, relate din ako, totoo. Kasi alam niya yan, nagtitinda-tinda din ako nakaraan. Sa utang kasi talaga. Yun. Pagka nagpapautang ka, tapos mahiyaan ka, manhila. Yun din ang frustration ko sa pagtitinda. Yung weakness pala, yun pala weakness ko sa pagtitinda. Yung nahihiya ka manhila. Nahiya ka tumanggi kapag may uutang. Pero nahiya ka rin manhila kapag mayroon na silang utang. O diba? Ang saklap. Ayan, pasali, patapos na. Ay, tapos na nga. 3 to 4, Mars. Bukas. Spin tayo bukas. Ayan. Collab tayo, gusto mo? Paano ba yun? Sabay ko. Ayan, may anak ako nakikigulo. Silip ka na. Yay! Shout out, may mga classmates ka ba nanonood? Si Mami Ivy Agoring. Mami Ivy, classmate ng anak ko, yung anak niya. Ayan. Mars. Ayan. Hello. Ay, Masoy daw. Uy, noti ko ni Ate Gina. Ni Mars Gina. Si Maring Gina pala. Ninang yan ng anak kong babae. Ni Majesty. Ni Happy.
Hi, Ninang. Hi, Ninang Gina. Wala ko. Wala yung anak ko nasa taas eh. Minsan sali ko yun. Kaso nang gugulo eh. Ayan. Hello, hello, hello. And good afternoon. Wala, nagpahula lang ako. Ang bilis-bilis na hulaan. Ang gagaling. Ayan, ang galing ni Congratulations. Hello, hello. And good afternoon. Wala, nagpahula lang ako. Ang bilis-bilis na hulaan. Ang gagaling. Ayan, ang galing ni Congratulations ulit. Kay Ma'am Noren Harabelo. 3 beses siya nanalo na. 3 beses yung lahat ng pinahula niya? Tapos sabi ko, magdadagdag akong isa kasi para may chance naman yung iba. Nanalo din siya? Hindi. Ay, muntik na. Ay, kung kasali siya kasi para may chance naman yung iba. Nanalo din siya? Hindi. Ay, muntik na. Ay, kung kasali siya talaga ang panalo. Kaso sabi ko sa iba naman. Kaya sabi ko, disqualified na siya. Pass na siya. Ayun. Pero sabi niya, parang alam niya na. Minessage niya sa akin. Tama. Tama. Volunteer nga. Tibay. Di ba? Di sana pakyaw niya for 4 na pahula. Ayan, 1 hour na tayo. Thank you sa panonood. Paalam sa mga mobilidad. Bukas ulit. Kita-kits bukas. At si Paring Dante. Pa-shoutout naman. Si Chef. Oo nga, si Nelgin. Kita natin yan si Ma'am Nelgin. Ayan. Kung may mga ka-YouTube ako dito. Mga ka-YouTube ko dito. Chef. Oo nga, si Nelgin. Kita natin yan si Ma'am Nelgin. Ayan. Kung may mga ka-YouTube ako dito. Mga ka-YouTube ko dito. Ayan. Hello, ayan. Thank you pala sa panonood. Welcome ulit bukas. Bukas, welcome. Bye na for now. Tapos, salamat sa panonood ulit. Ulit-ulit na. Nanggara ako magkwento. Ay, Mag-outro. Outro. Ayan. Thank you. Congratulations sa lahat ng winners. Ayan. Kaya gusto Dalawa ko lang yung nasisend. congrats. Dalawa lang naman sila. Pero congratulations siyempre sa una. 350 din yun. 150. Diba? 200. Di ba, na? Pampa-thank you lang yun sa mga nanonood sa akin. Ayan. Okay. Thank you na ulit. Paalam. Bukas ulit, 3 to 4. Ayan. Tatandaan ko lang yung oras ko, 3 to 4. 3 to 4. Anong title? Bukas, spin. Spin the wheel ba? Basta, yung ganun. Parang roleta. Ayan. Magpipresent lang sila bukas. Ayun na. Bye-bye. May chance manalo. Oy, kung 5 silang manonood, di lahat sila winner. Diba? Ayan. Thank you na. Bye. Kung 5 silang manonood, di lahat sila winner. Diba? Ayan. Thank you na. Bye. Basahin niyo to. Ano? Ito. Vlog. Nilagyan. Yung pangalawang tab.